last ng level 1 natin, bubon. O, ano yung bubon? Bubon? Hindi ko alam. What's up mga kasinsin? At dato'y nandito na naman yung napakaganda ninyong kasinsin. Wow, kasi nag-press ati kasinsin din, kadigdigos ko gamit. Basta grabe ng vlog ka kasi kadigdigos ko na. Mulit manan, welcome to Kasinsin TV. Ang hindi may mati nga nakapag-subscribe sa channel ko, Kasinsin ang hindi barbaro, click the subscribe button and the bell notification tap no, ma-update kayo with videos natin kasi yung hanapin tas. One, cut, ay na! So natin chismisin takwa, nag-met ali topic tayo tataka kasinsin! One! Kasi nakita yung tatay G ko, J ayan tinaganan, J trailer, di ba G first, bago natin intro tayo. Nakita yung adi nagpapong nga lalaki. Diba? One, cut adi karon arami din tayo tataan nakakasinsin ka ajay. Ilocano Word Test Challenge. One! Nag-rugay, di ba, Ilocano Word Test Challenge. O dati i-challenge ko, adi ni ading ko, one. So nakat adi, naman nun, nag-iisang prinsipe dito sa aming bahay, what? Siyang prinsesa is not prinsipes, yay, what? Kaya bantayon, what? Agrogay tayo damdaman, gano'n man yung dismiss ko, naman kita yung dyan kagwapo nga lalaki. Ay, lalaki? Gading ko, what? Sige. So, ito na siya, yan. What's up, mga sir? Diyan na siya, Gwapo mo, Gwapo? Bagay, comment kayo na gwapo, takpa, ipakinalaktan nyo. Awang pa'y jowa na Charay! Charot meron na siyang jowa kakasinsin iso nga. Sorry na, char, what? Siya si... I am Prince of B. Barcelona. Ay, alaw ko rin ang gulo. Age 17 and Prince L. already Barcelona. taken. Charot. Kasi na adi, challenge tayo itikwa Ilocano Word Test. Takwa atoy ko. Marunong siyang mag-Ilocano pero baka makita niya yung mga... Ricardo mo. Marami siyang alam na Ilocano pero Like, yung mga malalalim like. hindi niya alam kaya ngayon dito challenge ko siya. One! Batang 20s. Bago tayo rugyan ate karon nga challenge ka kasi sinuulit Cheering. pa yun, di ba? Pa-shoutout tayo kasi sa natagbasa. Ate guest tayo tagbasa. O, special shoutout kanya yung amin nga. Why so natagbasa? Pinagpudo mo to. Sige na, basahin mo na. Okay. Shout out! Shout out daw kay Manang Ilocano Vlog ng Isabela. Sige pa na. Shout out sa'yo ate. Maganda ka naman. Ay. Charot. Rosary Garden Vlogs from the Villa Ilocos Norte. Yan. Shout out rin po kay Jasmine Abara from San Agustin, Isabela. And to Mary Angeline Manazon from Malig, Isabela. Malig. Ay, Malig. Oo. Okay, kay Judy Ann Peralta at Evril Jacob. Oy, kapwa karnisador ko rin ito. Teammate. And Christian NJ from Nueva Ecija. And especially shout out sa'yo! John Bird Barcelona. Ay, may jowa yun, may jowa. Si Tintin, walang jowa. Si Christine Palikit, search niyo po. Shoutout ko rin pala si Ken Aljun Bako na nag-message siya sa akin kanina. Shoutout sa'yo! Oh, wow. Nakakasin sila, nag-rugi kami. Ang aking gagawin ay Ilocano Word Test Challenge. Yung title ng atin, nababasa nyo naman yung title. Ano? Ayan. So, nag-ayos, naggulo lang kami karata sa camera. At nga lalaki ko Ano muna? One! Katatin ka kasi. Ang gagawin natin ganito yung mechanics. Meron tayong easy, average, and difficult. Kung madina mo. Nagsurat-surat nakta, di na mo ata. I don't know to speak in Ilocano. Rugyan tayo. Nag-intro tayo by 1, 2, 3, intro! Shout out! 1, 2, ikaw mo na. Ayan, kulit kami. Ayan, gwapo. Gwapo at ikatwa. Naka-blesses na gwapo. Sige, lugyan tayo. Easy round. So, meron tayong 5 words na sa easy rounds natin. Sige, manam mo. Sige, man. Basic. First word sa easy round, ano ang itatagalog niya. Hindi ko na-explain kanina. Sabi ako ng Ilocano words, tapos itatagalog niya. Ayan. So, first word. Naimas. Ano mo? Masarap! Zero! Basic. Basic ka, no? Next! Natugkar. Ano yun? Matigas! Matagkar! Matibay yun! Matibay kaya! Meaning yun? Ay, ayatin ka. Mahal kita. 君の虜になってしまえばきっと Mahal din kita. Kung kulang mo. Charot na. Next! Ano pa? Agalwan. Agalwan. Mag-ingat ka. Muna! Pero level 1 pa ng ating kasi kitan tayo. Next! Last!
last ng level 1 natin, bubon. O, ano yung bubon? Bubon? Di ko alam. Diba? Kasi kasi Ekwan, manipod na ipanganak ati Tagalog lang talaga ang muna na word. Ang muna ginawa ano pero keme lang nung para luma. So, average na tayo kanin. Kakasik ko alam yung bubon. Bubon ay yung ano, Comment down below. balon. Bubon. Alam nyo yun, kakasik. Balon? Oo, yung pinag-igiban ng tubig. Ay? Batang trick. Average round. Number 1. May dapat may 3 ko na, may 5 chances. Ay, 3 chances. Wala walang ganun. 3 clues. Parang ganun. Diba? Di na kami ang mga ating kasarin kasi hindi baga-baga. Parang may kasama ako sa vlog. So next, sige man, lubnak. O, alam mo yun. Amok tilugnak. Ano? Yung malubo ang puti. Pinagparan yun hukay ng kalabaw yun. Pero may... Malubo ang puti. Sige man. Ito. Away. Ano natin away? Away. Sige man, munti away. Ay, amukod. Away. Kataltalunan. Slash yay. Okay. Oh. Pwede yun yung doon sa bukirin. Bukirin, no? Parang ganun. Basic. Sige man. Basic. Next, number 3. Charot. Patpatig ka. Ano na? Patid ka. Parang ginugusto kita. Buwan ka. Nagdanggagal sa amin kami tatay kusin. Atoy, next. Naulimek. Tahimik. Alam mo yan. Sige man, next. Agpapatang. Papatang. Ikaw mo, boy. Hindi niya alam, Hint, guys. Guys, hint. Sabi niya, nag-uusap. Ay. Ate, magkakadig mo lang ang mga actually. Tama, Hindi na magkulang. Okay, doon na tayo ngayon sa difficult last round na kasi sino mga kasama natin ang aking ading na napakagwapo. No. Dito tayo nag-picture. Hey, Picture. mamaya. Next. Sir. Dito na sa difficult. First word. Wait ka, huwag kang... dispensar. Dispenser na yun. Dispenser! Charot. Dispensar, mati ka dispenser. Walay. Dispensar. Dispensar. Hint. Ginagamit. Ay, sorry, parang ganon. Hindi ba't wala ganon sa mechanic. Hindi niya alam yung... Talupay lang morong ko. Binilang yun kasi hindi mo di wala binilang. Isa sa... isa. Marami na. Tatlo. Tatlo. So next. Tulbek. Alam mo yung Tulbek? Oo. Susi! Doon ko nilagay sa difficult pero alam niya. Chamba! Sige man. Sige man. Charot. Next. Dupudup. Dupudop nga yan. Dupudup. Dupudop nga yan. Di ko alam. Dupudop. Di ko alam. Mainit! Dupudup. Pag naman na pudot! Charot. Dupudup. Pagtitipon. Ay. Hindi niya alam. Agimbong tamo. Next is aran. Aran. Hindi niya alam kakasinsin yung aran. Namo yung kakasinsin ni comment yun yung aran. Ano? Aran, ano dyan? Ang dami niyang... Ililibre ko sana ng milk tea. Hindi naman niya alam kaya... Ay, wait! Ang mukha. Tinitignan niyo naman yung listahan. Charot tango din. Okay, aran is matangkad na tao. Ay, aran. Charot. Napugaya ba? Amo! Tapos na natin kakasinsin na ito. Yung binasa ng anak ni makamakita na gaming ko baka agihin. Ay, chichit ba? Ganun sila mga laki, di ba? Nag-chichit. Madi? Good boy, ah. Charot. Napugaya. Napugaya. Ano? Nangyayay. Di niya alam. Wala, I don't know. Maganda. Ganda ka siya. Sana Yan! Nakakasinsin, nalpasa dati challenge tayo na nawal. Mas marami siyang hindi nasagutan, di ba? Kaysa... Oy, 6 lang. Kaysa nasagutan. Nagdadalipin. At pag milk tea. Char! Bawal lumabas. Bawal susulping kayo kahit milagard kaya ayaw minkit. Yun! So, talpas manon, ulit kumain ka kasi magbababay na kami and yung mga bago pa lang sa aking channel. Subscribe daw kayo kay Kasinsin TV. Click the subscribe button and the bell notification tap na update kayo iti the videos natin kasi nga nabintas, di ba? Bye-bye yun! Manam amin na. Bye-bye ka. Bye-bye guys! Bye-bye! Maraming salamat.